Alright, so Positive Day Gigi-verse, this is Dr. Gigi Sunga from Mike and James Project. Magandang tanghali sa lahat ng Gigi-verse natin. And sa first time po tayo mapanood sa aking YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo po yan, Dr. Gigi Sunga. And sa lahat mag sumapanood sa atin, online or personal, and if you want to advertise your business or you want to do business with me, under Doc Gigi Negosyo Express. And if you need to speaker first time sa training, message ka lang 0939-525-4311 or sa aking page, Dr. Gigi Sunga. Alright, so two things that you need to do this 2020 to serve your clients better. Yan. Alam nyo kasi, ang number one natin dapat tinitingnan yung kalagayan ng mga kliyente natin, kalagayan ng mga customer natin. Kasi sila yung nagbabayad sa atin, di ba? So, once in a while or this end of year, tinan mo yung kliyente mo. Paano masisiyahan itong mga kliyente mo to? Paano masisiyahan itong mga kumakain sa akin, itong mga yung mga nag-a-avail ng products ko, nag-a-avail ng services ko, yung mga nagko-copy sa akin, o yung mga companies that they are looking forward for your company. So ano yung pwede mo pang gawin, okay? As a business owner. So I'm suggesting two things that you need to do in order to serve your clients better, which I'm doing last year pa. And planning to do it more this 2020. Kasi medyo dumadami na yung mga clients natin, mga customers natin. Papunta tayo sa mga provinces, papunta tayo sa grassroots. Pa-expand na yung ating DDS corporate training at ang ating Negosyo Express. So I'm doing these two things na gusto ko gawin mo rin, okay? Number one, first that you have to do is make necessary adjustments, okay? Adjust your business, right? Hindi pwede kung paano mo siya inisip, kung paano ka last year, 2 years ago, ganito ka rin ngayon. So you can survive. Diba? Ang dami ng mga businesses na hindi nag-adjust. What happened to them? What happened? Remember Nokia? Diba? Ano sabi ng Nokia? Nung naglabas ng official statement ng kanilang CEO, we did not do anything wrong, but we failed to innovate. Diba? Wala namang ginawang masama niya eh. Kaya hindi siya nag-adjust. Diba? Hindi siya nag-innovate. Hindi siya nag-reflect, nag-review. Okay? So wala siyang ginawa. Nagtuloy-tuloy lang siya doon sa concept niya, doon sa gusto niya. Wala siyang adjustment na ginawa. And there are a lot of companies. Kahit tinan mo lang sa paligid nyo, sa barangay nyo. Okay? So tinan mo what's happening. Diba? Dati merong junk shop dyan. Dati may water refilling station. Dati may kainan. Ngayon wala na. Diba? Dati may school dyan. Ngayon wala na. Okay? They did not adjust. Okay? So saan ba tayo dapat mag-adjust? No? Ang dapat mong adjustment, unang-una, adjust mo, what are your services? In pa ba yung services mo? Diba? So ano ba yung mga usong services ngayon? Like coaching, yan. Diba? Be a coach, be a mentor. Diba? So, dati ako, speaker, nag-adjust ako eh. Hindi naman lahat throughout the season may umuko sa aking speaker. So, yung mga clients natin, nandiyan sila, so they need coach. So, I thank myself as a coach. Alright? So, adjust your services. Your products. Ano ba meron sa products mo? So, hindi na pwede yung pure coffee ka lang. Dapat may craft na, di ba? So, unlike Starbucks, talagang ano na to eh. Ay, kahit Starbucks, may mga bago na silang ano eh. Di ba? May mga bago na silang ino-offer eh. Di ba? Adjust your products. Serve your clients better. Kasi nag-iba na rin needs nila eh. Nag-iba na rin yung nature ng ating mga kliyente. Diba? Hindi na sila lahat na kapi-kapi na lang. So gusto rin nila yung taste buds nila. Nasisiyahan din, diba? Alright? So adjust your products. Adjust your services. Adjust your products. Okay? So ano ba dapat? Saan ba tayo dapat mag-adjust? Mag-adjust ka ng sa staff mo. Diba? Baka kailangan ngayon all around the staff, di ba? All around na yung nagsiserve sa'yo, all around na yung assistant mo, di ba? In terms of technical assistant, di ba? So para pag nakausap sila ng mga kliyente, they can answer. Kasi minsan ngayon, ano na eh, pag hindi niya, di ba, minsan may mga empleyado na, hindi ko alam siya, ano pinakaalam niya, hindi. Adjust your personnel, adjust your staff. Okay? Dapat alam nila yung routine, alam nila. Yung sabi nga sa guerrilla marketing eh,
Di ba? Lahat dapat marunong mag-market. Right? So, saan ka pa dapat, ayun, speaking of marketing, adjust your marketing. Di ba? Baka hindi na pwede yung traditional or hindi naman puro digital marketing. So, tingnan mo, what are the adjustment na pwede mong gawin dyan sa marketing mo sa iyong business, okay? So, what else? Adjust ka rin sa needs ng iyong, community. Ano yung needs ng iyong community? Make necessary adjustment, di ba? Baka yung time, kailangan maging flexible ang time mo o mag-adjust ka ng konti. Alam nyo, meron ako ditong billag. Isa siyang beef pares. Ang time niya lang from 5 to 10 eh. Kasi mostly ang kumakain lang daw, mga ganong oras. So, para ma-maximize yung kanyang services and ma-serve pa yung mga tao na nagugutom sa gabi. Di ba? Yung mga ganon. Isang buwabangon tayo, kakainan tayo eh. Di ba? So, adjust to the needs, di ba? May needs ang yung clients eh. Gusto nila, kailangan nila kumain, di ba? Look at Jollibee, Chowking, McDonald's. Ang ginawa nila? Nag-adjust sila, di ba? 24 hours. 24 hours. Kasi shifting na yung mga tao ngayon eh. Meron nag-work ng madaling araw, may lumalabas sa madaling araw, may pumapasok ng madaling araw, di ba? At marami na rin ngayon. May drive-thru na rin, di ba? So, adjustment. Adjust your business dependence. Okay? Para yung kliyente mo, masiyahan siya sa'yo. Ay, meron na, 24 hours na. Ay, meron na dun sa may na tawag dito, makapag-take out na tayo. Diba? Adjust your business. Right? Second thing, or second tip na dapat natin gawin, okay? Para masiyahan ang kliyente mo, is don't underestimate partnership. Yan talaga. Alam nyo ngayon, kaka-meeting ko lang kay Sir Harold. Kay Sir Harold sa Inspire. CEO siya na Inspire last week. Para ma-seal lang ng aming partnership. Kasi ang mga kliyente ko po kasi mga companies, okay? Na they want to expand their business, they want to revive their business. So, ginagawa ko po sila ng marketing planning. So, kaya lang, meron akong hindi kayang i-provide, okay? Ang hindi ko kayang provide, that is their system. So, my company, at this point in time, wala siyang capacity. But of course, di ba? Someday, mayroon tayong mga mamit na mga pwedeng tumulong sa atin, mag-put up ng IT solution. Di ba? So, for the meantime, nakipag-partner mo tayo sa Inspire. Para naman yung aking mga kliyente, one-stop shop sila sa akin. So, pag nakipag-usap sila, may marketing plan kami, meron kami strategies, di ba? May planning kami, may training ng mga staff nila. So, at the same time, I can also provide yung system na kailangan ng company nila. And that is through partnership. So, makipag-partner ka, ganito. Identify mo sino ba talaga yung clients mo. Okay? So, sulat mo, identify mo. Then, tinan mo, ano yung mga pangailangan nila? Ano yung mga pwede kang pumasok. Okay? Ngayon, kung nakita mo, Doc, ito hindi ko kaya eh. So, find company that will provide that. So that when you enter to them, when you submit proposal, buong package. Di ba mas maganda yun? Ikaw na lang kausap. Marami kasi mga business owner, gano'n na lang gusto eh. Ikaw na bahala dyan ha. Maghanap pa na rin ng mga ganito. Di ba? Di ba yung mga real estate, mga nagagawa sa subdivision, lupa lang meron sila eh. Di ba? Naipag-partner lang sila sa mga construction firm. Naipag-partner sila sa iba't ibang companies, provider. Para mag-provide yung needs nila. That's partnership. Diba? Partnership lang kailangan natin eh para mag-provide mo yung needs ng iyong mga community ay ng mga clients. It doesn't mean na mag-put up ka ng ganyan. You can, though yung iba, they can afford that, but you can't afford that always. Diba? Una-una, baka kulang ka ng manpower. Second, baka wala kang capacity, technical skills. And third, baka wala kang finances to grow that or to start that additional services na gusto mo. Diba? So, better makipag-partner ka. Diba? Mga catering services na nakakausap ko, naipag-partner na sila sa may mga restaurant, na may mga chef, diba? Pero sila, they provide yung mga ibang gamit. Or something like that. You just need to be, sabi nga, resourceful. You just need to sit down and write all the things na pwede mo gawin sa iyong company at pwede mo gawin sa kliyente mo. Okay? So, it's always yung paano mo mapipisang yung mga yung mga customer mo. Kasi yung clients mo, yung customer mo, yun ang babayad sa'yo. Okay? Kaya kailangan pag-isipan mo, paano masisiyahan? How can I serve them better? And that's
That's what I'm doing for the last year na. Kaya ako naipag-partner sa may mga water refilling station kasi marami akong mga kliyente gusto na may water refilling station na supplier na equipments. Naipag-partner tayo sa MYS. Yung may Domlin's negosyo, Domlin's Empanada, 80s Beauty, Fry Box, and iba yung madami, di ba? Kasi wala ako nun eh. Wala akong business na yon. But yung mga kliyente ko, gusto nila magkaroon ng negosyo. So, naipag-partner ako. So, that's how we do it, okay? So, this 2020, 2 tips yan para mas maunlad ang negosyo mo, masaya ng kliyente. Adjust, make some adjustment, and do some partnership. Alright? Or do sa mga nag-start pa lang mag-negosyo, wala na natin dalawang yan. Meron ka ng naunang tips, okay? Alright? Okay, so please share this video sa lahat may biyan natin, kahit OFW o dito sa Pilipinas, para sama-sama tayo mabago at mula natin buhay. Alright, so thank you very much, Gigi. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go.